And we are live. Magandang hapon po. Welcome sa Facebook Live ng Health Futures Foundation Incorporated. Ako si Nurse Nicole ng HFI, ang inyong host ngayong hapon. Pinabati ko ang lahat ng nanonood, nakikinig at nakasubaybay mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas, lalo na ang ating mga partner, ang eHome Radio, Mabini Community Hospital, Nasugbu Task Force, Alitagtag Local Government Unit, Unity in Isolation, COVID-19 Philippines Quarantine Support Group, and COVID-19 Survivors Philippines. Ayan. Sa mga nanonood ngayon, huwag kalimutang i-like at i-share ang ating Facebook Live sa mga kapamilya, kaibigan, kapitbahay at mga katrabaho para sila rin ay updated. Ayan. Para sa mga viewers natin today, meron tayong giveaway para sa 10 lucky viewers. Get a chance to win awesome prizes from HFI by liking, sharing, and commenting down below our hashtag tonight, hashtag HFI. Ayan, meron tayong 7 lucky winners who will receive 4 packs of Kokoro Cocoa Sugar each, and 3 lucky winners who will receive 1 copy of Doc Jimmy's book, Medicinal Fruits, Vegetables, and Spices. Ayan, bagay na bagay para sa ating mga plantito at plantita. So winners will be posted on Health Futures Foundation's Facebook page tonight at 7 p.m. So ano pang hinihintay nyo? Like, i-share at mag-comment na ng hashtag HFI. Ayan. Ngayong hapon, pag-uusapan natin kung paano natin mas mapoprotektahan ang ating mga sarili laban sa COVID-19. Makakasama natin ang isang public health expert, dating Department of Health Secretary, at ang chairman ng Health Futures Foundation Incorporated na si Dr. Jaime Galvestan. Para talakayin kung paano natin lalabanan ang COVID-19. Magkakaroon rin tayo ng live Q&A para sa mga nais niyong itanong o ihingi ng payo mula kay Doc Jimmy. So i-comment niyo lang yan sa ating comment section at sasagutin yan ni Doc Jimmy mamaya. Hindi ko na patatagalin pa, Doc Jimmy, ano pa ba ang may papayo ninyo para malabanan ang COVID-19? Ayan. So, i-like, i-share, at mag-comment na sa ating comment section para manalo ng Kokoro Cocoa Sugar para sa 7 lucky winners at manalo ng isang kopya ng Medicinal Fruits, Vegetables, and Spices na libro ni Doc Jimmy para sa 3 lucky winners tonight. Ayan. So, tune in. The winners will be posted on our Facebook page at Health Futures Foundation tonight at 7 p.m. para sa mga magla-like, mag-share at magko-comment sa ating video. Ayan. Habang hinihintay natin na tayo ay dumami sa ating live, ayan, ako ay magbabati sa ating mga viewers, si Miss Rosalinda Nartates na ating top fan ng ating Facebook page, si Mr. J.R. Kirante Tambulogan, si Mr. Lawrence Lachica, magandang hapon sa inyo, Miss Flor de Liza Cona, Miss Nikki Hufano, Miss Rose M. Villafranca, Miss Danessa Simoy. Ayan.
si Miss Ningning Robiato, si Miss Joanne Mendoza Serrano, magandang hapon po sa inyo. Si Miss Venus Gatos Garcia Flores, si Miss Mary Joyce Liang Avila, Miss Esperanza Texon, ayan, magandang hapon. Miss Chris Kasupanan, ayan. Si Miss Christine Bautista, good afternoon. Miss May Ikigay, ayan. Si Mr. Joseph John A. Silioreques, nanonood from Pasig City. At si Miss Leticia Aboy, happy 2021 po. Ayan. So tayo na at magsimula. Doc Jimmy. Magandang hapon po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Ako po si Dr. Jaime Galvestan, ang chairman po ng Health Futures Foundation Incorporated or HFI na tumutulong po sa inyong bayan para masugpo ang COVID-19. At maraming salamat po sa pagdalo dito sa talakayang ito at makinig po. Dahil pagkatapos po nito, meron po tayong pagsagot, pagtugon sa inyong mga katanungan tungkol pa po sa paglilinaw ng pag-iwas po sa COVID-19. Ano po ba ang COVID-19? Ito po ay isang bagong coronavirus. Marami na pong coronavirus dati pero itong pinakabagong coronavirus na nidiscovery po noong 2019. Kaya yan po ang pangalang COVID-19. December po to 2019, noong na-discovery po. At isang klase po itong mikrobyo na dudulot ng sakit katulad po ng lagnat, ubong walang plema, at ang mas malubhang sakit ng baga. Ano-ano po ba ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Para isipin nyo, ako ba'y may COVID-19 o wala? Una-una po, lagnat. Pero itong lagnat hindi po sinat. Lagnat po talaga na mataas. 38 degrees Celsius po. Makukuha po ito sa thermometer o mas mataas pa. Ubong walang plema. Kakaiba po talaga. Hindi kagaya ng ibang ubo na may plema. Ang COVID po ay wala. At hirap sa paghinga. Yun po. Dahil may sakit na po ang baga at yun na nga pananakit rin po ng lalamunan. Meron pa po tayong idadagdag dito. Ano pang nararamdaman pero hindi po lahat ito. Siguro 4 lang nito ay pwede na po tayong pagsuspecha na tayo po may COVID-19. Gaya po ng pagkawala ng panlasa at ng pang-amoy. No? Bigla-bigla lang to. At pangalawa po, pananakit ng katawan, parang trangkaso po na karaniwang nararamdaman natin sa ganitong panahon. At ang COVID-19 po, kung minsan ay may pagtatae. Tandaan niyo po yan lahat para alam niyo po, no? Wag po tayong matatakot, aminin kasi kailangan po natin para makatiyak ng ating kasama po sa bahay at ating mga minamahal ay hindi po basta-basta po mahawa. At kung tayo na yon, ito nga kaya po natin tinatayo ang Community Isolation Unit sa inyong bayan para po talaga doon po maihiwalay. Lalong-lalo na po kung wala po tayong hiwalay na kwarto sa tahanan. Ngayon, paano po kumakalat ang virus? Ano? Dito po maraming nagkakatalo pero gusto po nating linawin ang lahat ng mga ito. Unang-una po, ang isang may sakit ng COVID-19, tumatalsik po ang kanyang laway sa pamamagitan po ng droplets. Siguro napapansin niyo po ito sa kanyang pag-ubo, pagbahing, kahit pananalita. At ganun din po kung siya'y kumakanta. So mahalaga po, ito po ang mga nangyayari at kung tumatalsik man po ito, nasa 1 metro lang po bumabagsak na. Hindi po siya lumilipad, kaya wala po tayong takot na ito'y lumilipad kung saan-saan at tayo'y mahahawa. Mahahawa lang po tayo kung tayo po ay 1 metro o konti pa sa 1 metro ang lapit po natin sa isang taong walang face mask, tayo rin wala po,
at bigla siyang bumahing, bigla siyang umubo, o nagsalita o kumanta sa ating harap. Importante po yan. Kaya kung malalayo po, kung kayo may kapitbahay, hindi ko yung mahahawa. Kung magkakalayo nga po, 2 metro, makakatiyak po kayo, hindi kayo mahahawa. Paano pa po kumakalat ang virus? Maaring pumasok po sa katawan ang virus sa pamamagitan ng paglanghap, gaya nga ng sabi ko, ng patak ng laway o plema, diretso po sa isang pasyente. Ano po na may COVID, dahil kaharap natin, hindi tayo naka-face mask, siya rin po hindi siya naka-face mask. Kaya mahalaga po ang paglalagay po ng face mask or face shield kasi maaari din pong pumasok sa ating mata. Ang pagdapo nga po ng kontaminadong kamay, napahawak po tayo sa mga hawakan ng pintuan o kung ano man po ang mga hinawakan ng isang taong may COVID at doon niya nahatsingan, nabahingan, dala-dala po niya yung mikrobyo, nakakahawa. Hawa rin po lalo kung tayo ay hinawakan natin ang ating mata, ang ating ilong, ang ating bibig. So iwas rin po yan unless naghugas po tayo ng ating kamay ng 20 minutos. Ano po? Now, sino-sino po ang mga dobling kailangan po mag-ingat? Dobling ingat. Tandaan niyo po, meron po talagang normal na nag-iingat pero yung doble po. Una-una po kung tayo may diabetes, mataas po ang blood sugar. So alamin niyo po ang inyong asukal na talagang mataas po sa normal. Pangalawa, yung may mga high blood pressure na tinatawag o alta presyon o may sakit po sa puso. Kasi humihina po ang resistensya nila dahil sa dati na nilang o kasalukuyang sakit. At ganoon rin po yung may mga tuberculosis. Ito po, kung may tuberculosis po kayo, malamang kayo po ay na-diagnose sa ating Rural Health Unit, yung sa DOTS, yung Direct Observation Treatment Strategy. Ano po? Yan po yung isang silid sa Rural Health Unit na sila po nag-i-examine ng plema at nalalaman nyo po kung meron po kayong tuberculosis o hindi. At lahat po ng mga taong may cancer o kaya HIV, AIDS ay kailangan rin po magdobling ingat. At susunod pa po, meron pa mga dobling mag-ingat pero malulusog. Gaya po ng mga batang edad 20 anyos at menos pa o pababa. So hindi lang po dapat palaboy-laboy ang mga kabataan natin. Ang mga buntis, kasi gusto po natin talagang mabigyan proteksyon, hindi lang po ang ina pero ang batang nasa sinapupunan. Ang mga matatanda rin po, senior citizens na edad lalo na 65 years old at pataas po. At ito po isang babala, no? Kung kayo po yung naninigarilyo, kayo ba yung nagbe-vaping o malakas uminom ng alak, dobling ingat. Pero talagang para mawala po ang panganib, itigil na ang paninigarilyo, itigil na ang pag-vaping at itigil na rin po ang pag-inom ng alak. Nakakapagpababa po lahat yan ng resistensya. Ayun. At paano pa ho talaga ibang maiiwasan ang pagkalat naman? Alam po natin kung doble tayong mag-iingat o ingat lang nakatamtaman, pero eto pa po, manatili po sa bahay at hanggat maaari, lalong-lalo na po yung mga sinasabi natin mga dobling mag-ingat para hindi po talaga mahawa tayo. Magsuot po ng face mask at face shield kung tayo po ay lalabas. Maghugas ng kamay, ayun po, 20 minutos, sabon at tubig. No? Na talagang mabulang sabon po. At gawin po ang tinatawag natin physical distancing, paglayo po. At ang payo po namin sa HFI ay 2 metro o higit pa. Kasi yun po ang naipapayo ng marami pong dalubhasa. At iwasan nga po, gaya ng sabi ko, hawakan po ang ating mukha, lalong-lalo na ang ating mata, ilong at bibig. Pag-ubo at pag bumabahing. Sa tamang paraan po, meron po tayong panyo na pagtakip o kaya sa ating braso
O di kaya naman lumayo po sa isang tao kung meron po tayong kaharap. Huwag po tayong babahing uubo sa harap po ng kahit sino man. At sa mga gamit po, sa mga nakahawakan natin, mag-disinfect po tayo. Kaya nakahawak tayo na hindi tayo mulat matapos po na mag-disinfect po talaga ng kamay. At palakasin ang resistensya na matatalakay po natin kung paano. Ayun. Ito na po yung pagpapaliwanag pa. Bakit nga ba kailangan manatili sa bahay? Kasi marami po sa atin naiinip, nakakulong, ano po. Well, ito po parang talagang gusto po natin na hindi masyadong makalat ang mga tao sa pakikipagsalamuha po sa ibang tao. Lalong-lalo na kasi hindi po nating alam kung sino ang may COVID o walang COVID pag tayo po'y lumalabas. At talagang papababain po nito ang pagkakataon na mahawa ng COVID sa labas po. Ayan, yun po napakahalaga. Para alam nyo, naunawaan nyo, no? Bakit sinisikil ang inyong paglabas ng inyong tahanan. O ito naman, ano ang nagagawa ng pagsuot ng face mask at face shield? Kasi marami po dyan, ayaw magsuot. O kaya kung nakasuot man, nakalabas pa rin yung ilong o ang bibig. Ang baba lang po ang tinatakban. Hindi po, no? Ang ilong at bibig at ang mata. Kaya po face shield. Importante po ito. Dahil dyan po pumapasok ang COVID virus sa ating mata, sa ating ilong, sa ating bibig at kumakapit po kagad yan sa lalamunan, sa daanan po ng hangin papunta sa baga. Gustong-gusto po niya tong mga lugar nito sa katawan. Nagbibigay protection to sa mga may suot laban sa mikrobyong COVID, lalong-lalo na kung nasa paligid o hinaharap. Hinaharap po natin to ang mga patak ng laway o plema mula sa mga taong may sakit o pinagsususpetsang may sakit. At bakit naman kailangan maghugas? Bakit kailangan 20 segundos? Napag-aralan na po ito ng maraming dalubhasa, no? Upang masiguro po na naabot ang lahat ng bahagi ng kamay at mapatay at mawala. Mahugas po sa ating balat, mga daliri at mga kuko ang mga mikrobyong maaring makuha sa paghawak po natin ng iba't ibang bagay sa ating paligid na hinawakan rin po ng isang may COVID. Paano po makakatulong ang physical distancing? Dahil po sa layo o distansya po at pag-iwas ng mga matataong lugar, may iwasan po ang pasa ng mikrobyo sa maaring manatili sa hangin ng sandaling panahon. Na gusto ko pong paliwanag ito, no? Kasi ayaw po natin na magpanik po tayo kung yung kapitbahay natin o malapit po ang ating tahanan sa COVID isolation unit, or community isolation unit. Wala pong katotohanan na lumilipad-lipad po ito ng mamasyal. Hindi po ang COVID-19. Nandiyan lang po, pag nabahing na ubo, o sabi nga nagsalta, nandiyan lang po, 1 metro lang po, bumabagsak na. At kung matangay po ng hangin, namamatay na po agad. Ayun po. Yun, napakahalaga po niya. Ang pagdami po ng COVID, yung gustong-gusto niya kagad kumapit sa ating ilong, ng ilong na isang tao pa, di ba? O kaya ng bibig o mata, yung po ang delikado. Tandaan po natin. So, wag po nating laitin, ang ating kapitbahay o tanggapin po natin ng buong loob ang pagtatayo po ng community isolation unit sa ating barangay. Wala pong takot na ang buong barangay po ay mahahawa. Wala po itong katotohanan. At bakit kailangan iwasan ang paghawak sa mukha? Gaya nga ng sabi ko, ang mikrobyo po ay talagang gustong-gustong pumasok sa ating ilong, sa ating bibig kasi gusto po niya
maatake po talaga ang daanan ng hangin patungo sa baga. At gano'n rin po sa mata kasi ang ating mata po, konektado po sa ilong. Di ba yung ating luha po, pag tayo po yung lumula, may koneksyon, may tubo po yan mula sa mata papuntang ilong. Maari rin po dahil sa ating mata na doon pumasok po ang mikrobyo. So kailangan po natin ng face shield, kailangan po natin ng face mask, huwag po nating hahawakan basta-basta po ang ating mata, ilong at bibig, kailangan po maghugas ng kamay. Palagi o mag-hand sanitizer o maghugas po ng alcohol, di ba? At bakit kailangan po yung na umuubo po tayo, bumabahing sa tamang paraan. Ayan po, pag-iwas talaga na ayaw po nating mailipat to sa ating kaharap o katabi o ating mga minamahal. At syempre manatili lang po doon sa panyo o kaya dito sa ating siko na bihira naman nating ilagay sa ating mukhang ating siko kaysa po sa ating kamay. At ganoon na rin, lumayo na lang po tayo sa mga tao kung tayo po ay babahing o uubo. Tandaan niyo po yan, mahalaga. At bakit kailangan mag-disinfect ng mga gamit at paligid? Although ngayon po napapatunayan na po na talagang bihirang-bihira magkaroon ng infeksyon, pero nandun pa rin po ang panganib na kung ang mga pinanghahawakan po natin, kagaya po ng mga pintuan o mga gamit pa ho na nahahawakan ng isang taong may COVID at nahawakan po natin, tumatagal po ng ilang minuto ang COVID po doon sa mga nahawakan o nabugahan ng mga bagay na may COVID. Kaya importante rin po na mag-disinfect po tayo agad o kaya i-disinfect po itong mga gamit na malamang nahahawakan madalas ng mga may COVID. Yan po. At paano po palalakasin ng resistensya? Naku, napakalaga po nito, no? Huwag po natin kakalimutan ang tamang pagkain, lalo na po ng mga gulay at prutas na mataas po sa vitamin C. Kitang-kita po natin, nandiyan lang ang mga prutas natin na bayabas, ang saging, ang pinya, ang papaya, no? Mga kalamansi o mga iba pa hong dayap o mga suha, yan po, lahat po yan matataas. Yan po ang parati nating kakainin. At mga gulay po, gaya ng dahon ng gabi, dahon ng kamoting kahoy po, ano? Dahon ng malunggay, kamoting kahoy, ng kamoting baging, ano ba tawag niyo po? Nandiyan po ang saluyot at dahon ng sili. Napakahalaga po. At meron rin po tayong gustong pakain po sa inyo lagi, ang mataas po sa zinc. Ang zinc po ay isang mineral na nagpapataas po ng ating immunity o panlaban po sa sakit. No? Ito po ay gaya ng mga beans, mga nuts, mga munggo, toge, ayan, tofu, tokwa, taho, or garbanzo, sitaw, bataw, patane, sigarilyas. Ayan po. At hinihikayat po natin kayo lahat mag-ehersisyo, lalong-lalo na maganda po yung naaarawan po tayo. No? Maglalakad lang po. Walang gastos maglakad. Ang sapat na tulog. Importante, importante. Huwag po tayo magpupuyat. Sa panahon ng COVID, kailangan po natin 7 hanggang 8 oras na tulog sa dilim. Ayan po, napakahalaga sa dilim. Huwag po matutulog maliwanag. Tigil na po paggamit ng mga gadget pagdating po ng alas 9 o alas 10. Talaga pong matulog na lang po. Patay po ang ilaw, patay ang TV, patay ang gadget, patay ang laptop, ganyan po patay ang cellphone, at matulog po sa dilim. Napakahalaga po nito. At siyempre, pag-iwas po natin sa stress. Lahat po tayo na-stress pero kayang-kaya po natin labanan po ang labis na mga trabaho o kahit lang pong emosyon. Ano po ang ating mga pang-alala, pangamba at takot. Yung pong napakahalaga sa atin para mataas ang ating resistensya. Ayan po, magkaroon po tayo ng pagkakaisa
sa kabila ng distansya, sama-sama nating malulunasan ito. Pinapaalala ko lang po, ito po may aklat po o maliit na aklat, booklet na ginawa po ang Health Futures Foundation. Malamang dapat nakikita niyo na po ito sa inyong barangay at pinamimigay po ito ng libre ng Health Futures Foundation or HFI. Kung wala pa kayo natatanggap, lapitan niyo lang po ang inyong barangay health worker o ang inyong midwife o nurse o doktor. Ano po, para po makakuha kayo ng kopya. Ito po ay simpleng-simple, nasa wikang Pilipino po at ayan, makulay, madaling basahin at madaling maunawaan. Maraming salamat po at handang-handa na po ako sagutin ang inyong mga katanungan. Huwag po kayong mag-aalinlangan, magtanong po tayo. Maraming salamat po. Magandang araw po muli. At yan ang mga payo ni Doc Jimmy para mas maprotektahan natin ang ating mga sarili mula sa COVID-19. Pwede ninyo nang i-comment ang mga katanungan na meron kayo para kay Doc Jimmy at sasagutin niya yan maya-maya lamang. Pwede nyo ring i-download ang COVID-19 booklet na ginawa ng HFI sa aming website www.healthfuturesfoundation.com o i-click ang download link na matatagpuan sa comment section ng FB Live na ito. Ayan. Muli, meron rin tayong giveaway para sa 10 lucky viewers. Meron tayong 7 lucky winners na makakatanggap ng 4 packs each ng Kokoro Coco Sugar at 3 lucky winners na makakatanggap ng isang kopya ng libro ni Doc Jimmy na Medicinal Fruits, Vegetables, and Spices. Makakasali kayo sa giveaway by liking, sharing, at by commenting sa ating comment section ng ating hashtag tonight, #HFI. Ayan. So yan, pwede nyo na pong i-comment, pati na rin ang inyong mga katanungan. Kung meron po kayong mga tanong regarding kung paano pa mapapalakas ang ating resistensya, paano pa mapoprotektahan ang ating mga pangangatawan para hindi tayo madapuan ng COVID-19. Ayan, sige. So tumungo naman po tayo sa pinakaabangan ng lahat, ang Q&A with Doc Jimmy. Doc Jimmy, good afternoon. Yes, magandang hapon, Nicole. Good afternoon to all our watchers or viewers rather. Viewers on Facebook. Thank you so much for dropping in this afternoon hanggang sabihin natin early evening. Una-una, of course, I'd like to thank the Lord God. We're all here. We're all alive. We're all free from COVID. Totoo nga ba yun? Siyempre kaya kayo nandito free from COVID. Ano? And let's stay that way. Kaya napakahalaga po na masagot po natin ang inyong mga question and answers. Ano? Lalong-lalo na ngayon 2021, talagang sabi ko nga ako 2021. Di ba? Tumatakbo 20, 21, 22, 23. Ayan, kesa yung 2020, yun lang, parang 2020 kaya walang nangyari. Of course, siyempre gusto natin good vision. Pero for this year, we look forward sa isang a year rather, a year that will be moving, okay, umuusad pala, umuusad, sumusulong, umaahon. It's a progressive year. Yes, at marami nga, sigurado marami na mga tanong dyan tungkol sa iba't ibang issue ngayong taon na ito, lalo na yung pagdating ng bakuna dito sa ating bansa. At siyempre, ito pang, I'm sure, tatalakay natin, I will respond to the question kung may tanong tungkol dun sa, sabi nga, anong ba yung COVID variant na yan? Sige, Nicole, meron ka namang unang tanong dyan. Ayan, yes, Doc Jimmy. Maraming nagpadala ng kanilang mga tanong. So, subukan po natin yan sagutin lahat ngayong hapon, pero keep them coming lang. So, marami po tayong tanong, Doc Jimmy, regarding paano pa palalakasin ang ating immune system. So, iyon na po ang unahin natin. From Maria Socorro Llamas,
Ngayon po na nagtataas ang mga presyo ng karne tulad ng baboy at manok sa ating merkado, ano po ang marerekomenda ninyo na alternatibo para mas mapalakas pa namin ang aming resistensya? Anong mga pagkain po o healthy diet ang marerecommend ninyo? Sige, thank you dalawa yung tanong, ano? So, Ma'am Nicole, isa-isa lang. Sige po. Anyway, yung una-una yung ano pa ba lipan sa, well, para siguro maalala niyo yung mga binanggit ko kanina, ito po, although nababanggit ko na madalas, ano, talagang tatandaan po natin yung may acronym po tayo sa resetang walang gastos. No? Gusto kong unahin yon. Kasi sabi nga nyo, mahal ang mga bilihin ngayon. Pero ang daming resetang walang gastos na pwede na natin gawin ngayon kasi wala kang gastos, pero ba't kaya ayaw natin gawin? Okay. So para maalala po natin, meron po akong mga letra para tawag nga lang acronym para madaling yung maunawaan o madaling maalala, no? Okay, so SELF po yun. Alam ko nadidinig nyo na yung capital S, capital E, capital L, capital F. Pero lahat po ito, resetang walang gastos na talagang magpapataas ng ating immunity. Siguro nga pag tinanong nyo ba't hanggang ngayon, wala pa kayong COVID. Hindi naman inaasahan natin magkakaroon tayong COVID. No? Ayaw natin. So, capital S, sleep. Nabanggit ko na po, no? Tulog kanina. Sana po talaga matulog tayo 7-8 oras. No? Marami po akong nakakausap pa rin. Mga tumatawag po sa akin. Ang pinaka-problema hindi makatulog. Nandun pa rin ang mga takot, mga pangamba. O kaya iba-iba masyadong addicted sa sa mga gadgets. Kaya binanggit ko kanina na iwanan nyo na yung gadget nyo 1 hour before sleeping. At tigil na po ang Netflix, telenovela, pagpapanood po ng TV o kaya Facebook at YouTube, etc. No? So sleep 7 to 8 hours. ES, yung E po, exercise, nabanggit ko na. Kahit nasa loob po ng bahay, no? Walking in place, jogging in place, stretching exercise. Of course, marami pong YouTube exercise. And I'm sure naalala nyo pa lahat ng exercise na tinuro po sa inyo. Pero pinakamadali pong walang gastos ay maglakad. Di ba? Maglakad kahit sa loob ng bahay. At letter L and F po, yung hindi ko nabanggit ito kanina, pero ito po napakalaki ng contribution sa ating resistensya. No? To love and be loved. Ang magmahal at magpamahal. At ang F po ay to forgive and to be forgiven. Now, isang doktor po ako, pero pinakikialam ko po ito kasi because our social, relational health, and well-being, our kasama na rin po ang ating mental health are all part, emotional health, mental health, social health, psychological health, bahagi na rin po nitong love and forgiveness. I'm sure you love somebody today, di ba? So yun ang pinaka hindi problema. Mahal niyo po siguro your father and your mother, or mahal nyo yung mga kapatid, yung mga may asawa, mahal yung asawa nyo. Inaasahan ko siyempre yun. Tapos, pero yung forgiveness, naku, yun po ang pinakamahirap. Sa tagal ko na po nagpa-practice ng medicine, forgiveness is the most difficult human act. And if we do not forgive, kung tayo po ay may hinanakit, hinagpis, imutok, hinaing, hinayang, imagsig ng dibdib at yung mga hinala, hindi talaga tayo magiging mapayapa. Bababa ang ating immune system. Nandun po lagi yung naiiwang galit, tampo, sama ng loob. Kailangan po let go, let God, sabi nga nila. No? Ang daling sabihin ko, pero alam ko pinakamahirap. Pero start doing something about it.
ang aking payo po, tell somebody that you trust itong problem nyo about forgiveness. Wala po akong confrontation. When you forgive yung sarili ninyo, you release yourself from any anger, any hatred, di ba? Any resentment, any sama ng loob. Kayo po yun. Hindi ko kailangan humarap dun sa may utang sa inyo o meron kayong o pinahiya kayo o naging traitor sa inyo. Isa lang po yun, SELF. Isa pa pong SELF. To increase our immunity, we need to be silent. S po, silent. Silence, stillness. Be still. Di ba? Be still because God is present, sabi nga. Pero being still means being silent. Find time po in our 24 hours. Of course, 8 hours of sleep, you're silent. But I also want you to give at least 5, 10 minutes, 15 minutes the best po of silence during the 16 hours na tayo gising. So very important po because silence, the world is very noisy today, di ba? Kaya importante po na you just don't know what silence, stillness, increases our immunity. Okay? Yung Iron embrace, alam ko ito, konting-konti ang embrace ngayon. I think the past nearly 1 year since we had the COVID, very rare po, no? I hope, pero sana, kung talagang may bubble na tinatawag na a bubble, siguro alam niyo na yan, no? Yung matagal na kayo magkasama sa bahay, hindi naman kayo lumalabas, hindi naman kayo kinakausap ng mga tagalabas, so safe na safe kayo yun. Patuloy po ang yakap sa isa't isa. Okay, great. So human-to-human touch increases also our immunity. Yung LNFL, laughter, kaya napapansin nyo, may konti akong patawa kasi we need to laugh, we need to smile. Sa bawat ngiti po natin, we produce a hormone that protects or increases our immune system. Ito po yung oxytocin, di ba? Pagka konting ngiti nga lang dyan. Kagaya ito mo si Nicole, lagi nakangiti. Mataas ang immunity po. Lalo na kung tatawa po tayo. Yung tawang halaklak. Paano naman kayo halaklak? Manood kayo talaga ng mga funny movies, funny videos para tumawa kayo ng malakas. Yun po, talagang tataas ang inyong immunity because of oxytocin. Or oxytocin. Yan. Tandaan niyo po yung hormone na yun. And then, my letter F is friends. I'm sure kayo lahat, may mga kaibigan, the more you get in touch with friends, wag lang ho between 10 p.m. and 6 a.m. Through your Zoom, through your Facebook, through your FB Messenger, email, get hold, no? I'm sure you have been doing this. So talagang tumataas immunity. Last na, so ang dalawang SELF na ngayon, I hope you're taking notes. My last SELF, mga libre kasi, di ba? Walang gastos yun. Okay, yung S ay sunshine. Magkano ang sunshine? Alam ko nakakulong kayo sa bahay. Pero kahit sa bintana, di ba? Magpa-araw ko kayo. Pero lumabas din naman kayo. Basta naka-face shield, naka-face mask. Maghuhugas kayo, maghuhugas ulit pagpasok. Magpa-araw po, no? Alam ko ngayon, January, bihirang araw, February, kulimlim. Pero kahit kulimlim, may sikat pa rin ang araw yon. Kailangan po natin vitamin D. Okay, vitamin D from the sun, libre, binigyan ng Panginoon Diyos, just to increase our immunity. No? Baka tandaan nyo, at kung wala pong araw na sumisikat, ang dali natin pong maging malungkot o labis na lungkot, depression na po yon. Madali tayo maging buringot or irritable. So very important to get out and see the sun, see the sky, even though medyo kulimlim.
Yung E po, elimination. Ang elimination, ibig po sabihin, we eliminate as much as possible all the waste in our body. So, first of all, bowel elimination. Ano? So, we have to move our bowels every day. Do not be constipated. Never, never allow 24 hours na lumipas na walang pagdudumi. Alam niyo po, pag hindi tayo dumudumi, ano na po yun, lason na po ang nasa bituka natin. At pag lason po yun, asido, magkakasakit po tayo. Ha? So please, eat more fruits and vegetables. Sige mamaya, babanggitin natin yung mga abot kaya, yung hindi humagastos, okay? At huwag mo natin kakalimutan din ang pag-ihi. No? Alam ko yung mga, lalo na yung mga older persons, ayaw uminom ng tubig. Kasi ihi daw ng ihi. Hindi po, no? Basta during the day, drink as much water. Remember, we're in the Philippines and we need to drink because tayo po isang mainit na bansa. We're in a tropical country. Yung napag-aralan po natin nung sa school, galing pang Amerika, yung 6 to 8 glasses lang kasi malamig doon. Pero tayo po nasa mainit na bansa. So 12 to 15 glasses or 2 to 3 liters of water during the day. Sa gabi, of course, I advise, except if you're young, okay lang uminom sa gabi. Pero older persons, drink only during the day. And in the evening, wag naman para wag tayo bangon ng bangon para jumingel. Remember, kailangan eliminate our pawis, no? Kaya sana po magpapapawis. I know most of us are doing our work from home, even work chores, maghugas ng pinggan, magluto, magwalis, maglinis, no? Lahat po yan, just make it a part of it. And of course, balik tayo just, pero maganda rin hong pinapagpawisan kasi we need to sweat it out, no? Our mga toxins in our skin. Remember, our skin is the largest organ of the body. So yun po yung mga elimination. No? And I just like to, kasi ako po na I'm also preaching environmental health. I'm sure in your kitchen, in your home, meron na po kayong segregation of waste. No? From those that will be reused, recycled, at yung iba pa, no? 3 kinds of waste basket para alam nyo po. No? Okay, so yun ang E, and then of course yung ang talagang gagawa ulit tayo ng bagong letter L, di ba? Ayan. Sige, hinuhugot ko sa akin. Memory. Yung letter L po natin. Ano? So be sure na talagang tatalong muna ako doon sa FF flowers ang nilagay ko. Okay, so stop and smell the flowers. Okay. So, ang ibig lang po sabihin nun, talagang kailan ba kayo huling umamoy ng isang bulaklak na mahalimuyak? So it's both literal, tumigil po kayo, maghanap kayo ng bulaklak kayo sa damo, di ba? Kahit damo ho yun, di ba maganda pa rin yung bulaklak ng damo? Siyempre, mas maganda yung bulaklak ng mga tunay na halaman, di ba? Okay. At release, and then the other figurative ang tawag nga nila, yung when you say stop and smell, baka sobrang busy na kayo, nakakalimutan nyo na maganda pala yung asawa nyo o gwapo. Or even mga kapatid. So, look at the beauty around you. Stop for a while. Yung F po nun, sa SELF ay flowers. Stop and smell the flowers. Siguro gusto kong sabihin yung L doon, dahon, leaf. Sasagutin ko na yung tanong ni Nicole, dahil mahal daw ang baboy at baka. Pero sa totoo po, sorry po. Yung baboy at baka sa totoo lang, they are considered acidic foods. Ang pinakamaganda ko talaga, prutas at gulay. Alam ko mahal ang prutas, mahal din ang gulay. Pero may gulay po na kayang-kaya po, no?
talbos ng kamote. Ayan. Siguro, una-una, madaling itanim. Ano? Bumili po kayo ng talbos ng kamote sa palengke, itusok nyo lang kahit sa paso. Tutubo po, no? Dito po sa aking garden, ang daming kong talbos ng kamote ngayon. Mula pa mo nung COVID, ayan. At nandiyan pa rin ho, madaling tumubo, and it's actually not as expensive in the market when you go mga dark green leafy beds. So unahin po natin yung talbos ng kamote. Siyempre meron pong malunggay, di ba? Kung wala po kayo, kahit sa kapitbahay, humingi kayo. May dahon po ng sili, dahon ng saluyot, alugbati, di ba? Mga talbos po ng kalabasa, talbos ng sayote, talbos po ng saluyot, sinabi ko na pala yung saluyot, talbos po ng mga iba't ibang klaseng gulay pa po. So sa akin yun ang pinaka-advise ko talaga, no, in terms of foods that will increase our immunity po, no? Talagang immunity panlaban sa sakit. Sige, sorry ang haba na aking sagot. Pero sasagutin pa rin natin po lahat. Sige. Nicole, more questions. Ayan. Thank you, Doc Jimmy. Bago tayo pumunta sa second question, Third na yun, pinaka-like ko lang po. Third, tama. Third question po. Tandaan po nating i-like at i-share at mag-comment sa ating Facebook Live session para manalo sa ating giveaway ng Kokoro Coco Sugar o ng isang copy ng book ni Doc Jimmy ng Medicinal Fruits, Vegetables, and Spices. Ayan. So marami tayong natatanggap na questions for regarding vaccines, yung new variant, pati na rin yung prevention. So unahin po muna natin yung tungkol sa prevention bago tayo tumungo doon sa mga issue pa, no? So regarding naman po sa prevention, Doc, ang acupuncture po ba ay nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system? Yes na yes. Talagang may 2 points nga, no, to increase the immune system sa acupuncture or even acupressure na lang. No? At siguro ituturo ko na po yung una ngayon sa ating mababang braso, forearm. So ito, kaliwa ko po yan. Ano, Nicole, nakikita mo ba yung aking kamay? Tapos ito po yung aking kanan, yung 3 gitnang daliri. Ano? So ito po, between our palm and our forearm, may linya po dyan. Ano? May linya po tayo. Sa English nga, C-R-E-A-S-E, crease. Merong tupi, sabi nga na may tupi, di ba? At ilalagay niyo po yung 3 daliri ito sa kaliwa po to. Pero pwede rin po yung magkabilaan. Pero ito, lalagay niyo po dyan. Yan. No? Tapos yung tabi po nung 3 daliri ninyo, dito sa forearm, hindi sa palad, ilagay niyo po ron sa gitna. Yung pong gitnang-gitna na po. No? So, Nicole, pakita mo rin. Mas maganda yung kamay ni Ayan. Tapos yung katabi nung iyong 3rd finger in the forearm sa gitna yan. Ito, pipisilin niyo po yan. This will increase your immunity because ito po nagpapagaan ng pakiramdam. Pero meron pong, sorry po, ako'y nakalong sleeve kasi Nicole hindi. Papakita ko po, sorry, dapat outer arm po, outer. So outer po, yung siko natin, tiklop po natin. Ayun, nakikita niyo aking siko, no? May linya po tayo rito. Oops, sorry. Parang salamin kasi ito. Our line, dito po at the end of the elbow, pag tiniklop niyo po yung inyong siko, diba? Ay, yung may linya puro. Yung dulo nun, yung dulo po ng tiklop. Ayan, yan po ang pipisilin nyo.
And you can open your arm, di ba? Basta na-locate nyo na, yun po yun, ano? And just press it for 1 minute on the right hand po and on the left hand, or left arm, sorry. Right arm, left arm, pwede po. Pwede pa nga sabay, ano? Now, dito po, yun ang mahirap, ano? In our two, yung kanina ko pong tinuro sa inyo ay pwedeng 1 minute dito, 1 minute dyan. Dito naman, pwedeng sabay. Ano po at pwedeng pisil. Sige. Nicole, nakikita ba braso mo? Nakikita po namin, Doc. Hindi, ikaw. Parang return demonstration. Ayan, ako, kayang-kaya pala. Yan, Nicole, thank you very much. Sige. Ayan, ano, yan po yung dalawang pressure points. Na kayang-kaya po, just press for 1 minute in your, dito, left forearm, right forearm, tapos sa elbow, tigwa 1 minute po. Okay na yun, just do it every day. Bago matulog, yan. Yes na yes po, no? Ang sagot ko kay Nicole, acupuncture or acupressure increases immunity as proven. Pagka na-testing na po ito, nag-compare po nung pag hindi tinutusok, or pinipisil at hindi pinipisil, yung napisil talaga o natusok ay tumataas po talaga ang mga tinatawag nating white blood cells na tumutulong po sa paglaban sa COVID-19 or any other infection. Great. Sige. Thank you, Nicole. More questions? Okay, Doc Jimmy. Next question naman po. Doc Jimmy, ano po ang opinion ninyo sa paggamit ng essential oils para makatulong sa immunity habang may pandemya? Ayan, from Christine Bautista. Napakaganda po ng essential oil. Sa totoo lang, ako po araw-araw. Wala, salamat kasi maraming nagregalo ng essential oil. Nagpapadala rito and I'm ever grateful for the different people that send in their essential oil. And essential oil po, for those who know, an essential oil usually is coming from a flower or a plant or a tree na mahalimuyak. Pagka mahalimuyak po, meron pong tinatawag in science, volatile oils. Anything that is sweet-smelling, volatile oil po yun. No? At pwede pong ma-extract yung essential oil through a special process of distillation. Gusto lang po sabihin yun. Anyway, yes na yes po. No? Tayo na lang po, di ba? Yung mga sanay gumamit ng perfume or cologne, di ba? Feel good. When you feel good, maganda po talaga ang inyong immunity. Gusto ko lang po sabihin. I mean, kasi just feeling good will increase your immunity. So, pag meron tayong naaamoy na kaaya-aya at bagay na bagay po sa inyo, iyang, sabi nga na, iyang. Siyempre, may kanya-kanyang masarap na amoy at kaaya-aya, no? At yung iba naman pinapahid sa kamay, yung iba merong special gadget na ginagamit para maamoy nyo buong kwarto. Nangangamoy, iba naman nilalagay sa spray, sari-sari po, no? Sa akin po, essential oil, yes, no? Yes na yes po. Alam ko, a little bit expensive, but if you can afford it, at meron naman nagbigay sa inyo, samantalin po nyo. Gamitin ninyo. Ambaw, nahirapan kayo matulog, konti-konti lang po, hindi naman kailangan marami. Parang hindi nga pahid ang tawag ko no? Naman tawag dyan, patuldok-tuldok. Para maamoy nyo lang po, Ayan, sige, yes to essential oil for increasing immunity. Okay, thank you, Doc Jimmy. So sa ating mga viewers, na-like nyo na ba, na-share nyo na ba, at nakapag-comment na po ba kayo sa ating FB live session? Kung hindi pa, i-like at i-share na. Next question naman po, Doc Jimmy.
Regarding naman po sa napapanahon na new variant ng COVID-19 from Eric Trinidad, ano po ba itong bagong variant ng COVID-19? Paano po ba to i-address? Ayan, napakagandang napakagandang tanong. Sige, nababalitaan nyo na siguro English kasi variant. Ang ibig lang sabihin, nagbago ng anyo. Kumbaga yung tayo, gusto nyo magbago ng anyo, ano magagawin nyo? Magpapa-facelift o maglalagay ng make-up o baka gusto nyo magsuot ng maskara. Ganun po yung ibig lang sabihin. Siya pa rin, pero siyempre nagbago ng konting anyo. No? Variant, yan po sa Ingles. So, ang sabi natin, bagong anyo ng COVID. Gusto ko lang po sabihin na natural po to sa kahit anong virus or bacteria or fungus, sila rin kasi gustong mabuhay. At part of survival instinct, talaga pong babaguhin ang kanyang anyo. Lahat na po yan, lahat po ng ating mga naranasang sakit, like dengue or trangkaso, nagbabago po yan ng anyo. Kaya dumadami yung kanilang types, serotypes ang tawag nga, or variants. So asahan po natin na sa mga susunod pang taon, dadami pa po. Sa ngayon, isa o dalawa pa lang nakikita. Well, so far isa, yung tinatawag na ng B117. Mga pangalan lang yun. Parang sabihin natin na nagpatangos ng ilong lalo si Nicole. Ganun lang. Bibigyan niyo po ng pangalan. Ganun lang po. Sa ngayon, yun ang pangalan binibigay ng mga dalubhasa or ng mga scientist. Okay. So, ang pinag-aaralan pa ito, gusto natin sabihin, parang, remember today pala, I'd just like to remind everyone, January 30 po ngayon, 2021. But if you remember, last year, the first case of COVID-19 was discovered po on January 30, 2020. And of course, it was a Chinese tourist going to Dumaguete from Wuhan, where it all started. Ayan. So today is the anniversary of the arrival of COVID-19. And within, ito na nga 1 year, may nakita na po tayong variant sa Cordillera nga po. Siguro may mga taga England or South Africa na nakatira, ang mga taga-Cordillera umuwi, di ba? At ayun na nga, kahit nag-quarantine, pero dala-dala na nila yung COVID na variant na po. Ang sinasabi na po, so far ganun po, in the next few months, marami pa ho tayong matututunan. Pero so far, what has been evident, na-obserbahan pa ho ngayon, mas nakakahawa, mas mabilis makahawa. So, ang payo po natin, ang sabi po ng mga experts sa mundo, kasi parang mas pino siya, ayun, mas magastos na ng kolya, dobling face mask. So, meron na kayong surgical mask na binili, pwede nyo lagyan po ng cloth mask pa rin yun. O kaya kung meron kayong mask, pwede rin yung magkaroon ng double layer. Lagyan nyo po ng tissue. Basta anything that will double the filter ng inyong face mask. So, alam po natin, balik po tayo ulit, gaya ng sa lecture ko kanina, bakit po tayo COVID-free ngayon? Kasi nag-ingat tayo. Di ba? Kasi nagsuot tayo ng face mask, nagsuot tayo ng face shield, naghugas tayo ng kamay, nag-physical distancing po tayo, we avoided heavy crowds, nag-ingat po tayo. So anong sinasabi nitong variant ay mag-double, mag-dobling ingat lang po, kaya magde-demonstrate.
Okay, ayan po. So, malalagay ko to. Ito, double mask po. No? Siyempre, meron pa ako isang klaseng mask. Pwede rin parehong ganito. Baka meron. Sige. Ayan, lalagay ko po naman. Ayan. Naku, di na ako yung aking yung aking boses, nag-iba na po. So, whatever it is, ano, so far naman, wala pang nakikitang variant dito sa Metro Manila. So far, I don't know when kasi to even identify a variant, no, we need a special laboratory na talagang tumitingin. Pero, well, just like in most countries po ngayon, sa US or sa Europe, talagang dumadami-dami na po, no? So, ulitin ko rin, pwedeng una-una kung tama kasi kung minsan ito naman na double surgical mask. Siyempre, isa pa ulit. O, yan. Kailangan po yung fit. Okay. So, yan. Di ba? Mas, alam ko, mas mahirap ang huminga yung iba. Pero, ito po talaga, dapat talagang bihira naman tayo lalabas. Pero still, just to be careful not to get this more, so far observation, more contagious, mas nakakahawa, no? So let us also avoid, pwede po natin talagang maiwasan to the way we have been avoiding COVID-19 for the last. Tapos siyempre, gusto ko pa rin palang sabihin, ito naman may konting gastos na proven na naman ito ng Department of Science and Technology na virgin coconut oil, no, really helps. You take 1 tablespoon 3 times a day. Kung lumabas kayo, mas lalo kayong dapat uminom. Kung nandiyan lang naman kayo sa bahay, okay lang. Pero once you go out, take that virgin coconut oil, di ba? Or else, meron pa akong tinuturo yung virgin coconut oil pooling. All of these are found in Health Futures sa Facebook ko po, no, as video. I hope you can still watch it. Yung ilalagay po isang kutsarang VCO sa bibig, ipababad niyo po ang bibig niyo 15 minutes. Siyempre, hindi kayo pwede magsalita, and then spit it out on tissue paper and then throw it in the waste basket. So yun ang some of my tips to prevent acquiring the variant o nagbagong anyo. Pero wag po tayong mababahala ng lubos, na nothing to really be worried about if lagi po tayong double face mask. Alam ko, doble gastos. Face shield pa rin. Hindi naman kailangan double face shield. Isa lang pwede. It's more protecting our nose and our mouth na masagap po natin. Thank you, Nicole. More questions? Ayan. Doc, nabanggit niyo po yung virgin coconut oil. Meron po tayong tanong from Fe Martinez. Ang VCO po ba ay nagpapataas ng kolesterol? Ayan. So, gusto lang pong sabihin, dalawang klase po ang cholesterol. Good cholesterol and bad cholesterol. So, pag sinabing VCO, nagpapataas ba ng cholesterol? Nagpapataas po ng good cholesterol. Pag mataas po ang good cholesterol natin, bumababa ang bad cholesterol. Pero gusto ko pong, I just want to assure everyone na hindi tumataas ang bad cholesterol with virgin coconut oil. So, yes, to VCO kasi ako po rin yun. I practice what I preach. Thank you, Nicole. Thank you so much, Doc. So reminding our viewers to like and share and comment on our Facebook Live session today. Meron naman po tayong question on testing from Tess Ganzon. When you were with someone po who later turns out to be positive for COVID,
What is the correct course of action in a case like this? Should I get tested even if you don't feel any symptoms, even after a few days of your exposure to the infected person? So sa akin, ganito, no, the safe way is to assume. Halimbawa, may kasama kayo, ano ba yung sabihin natin mo? Let's give an example, ano? Let's say you decided na mag-shopping. Sabihin lang natin. O kaya may nagpasama ka, bumisita ka sa iyong lola at lola, and then that person said the day after or 2 days, ay nilagnat ako, yung mga sintomas, wala na akong naamoy, tapos ayan, inuubo ako, no? Presume sa akin, number one po, sige na, is presume na hawa ka, di ba? So anong ibig sabihin nun? Quarantine yourself, di ba? Huwag na ho kayong palaboy-laboy. Warn all the people in your house na you will isolate yourself, no? Lalo na kung nabalitaan nyo. Nagpunta lang kayo sa beauty parlor o lalaki nagpagupit, di ba? Tapos nalaman nyo yung isang barbero o yung isang beautician, nagkaroon pala siya ng COVID or signs of COVID po, no? Always assume na no. Now, pangalawa, kung nagpa-testing siya at negative naman, doon lang kayo makakahinga. Di ba? So, pero kung walang test, always assume. Better be on the safe side. Huwag na kayong maghawa ng inyong iba nyong kasama. Kahit sa loob kayo ng bahay, mag-face mask na rin at mag-face shield and relatively isolate yourself. Yun ang tama po, no? Now, kung na-discover later on na negative, doon lang kayo pwedeng maging kampante pero still, kayo rin, please watch out for any symptoms. Now, remember, more than 50% or at least 50% of COVID, walang nadadama. Di ba? Kaya nung sinabi nyong nakasama nyo, tapos siya nakadama ng COVID, kaya nga presume. Think of it na kahit nga kasama nyo, hindi nagkaroon ng lagnat, posible, pero if both of you are having face mask, face shield, you're physically distancing, naghugas po kayo ng kamay before leaving the house and before reaching your house or even taking a shower, you can almost be sure that you have remained protected. Pero as soon as you hear the news that yung kasama nyo pala ay meron, please take a precaution. You don't need to have a test, but just isolate yourself, be safe. Thank you for that question. Very nice question. Nicole, yes. Para naman po sa mga vulnerable persons natin, yung mga senior citizens, mga persons with coexisting illnesses, tanong ni Chris Kasupanan, Doc, ano po ang maipapayo ninyo sa mga senior citizens na may hypertension para maiwasan ang COVID-19? Okay. Thank you, Chris, from Licab, Cabanatuan, Nueva Ecija. Alam ko si Chris sa fans club natin. Alam mo, sa totoo lang, pagka tayo po ay senior, talagang huwag at may comorbidity, huwag na lalabas. Talagang huwag kung meron kayong isang katulong o pamangkin, apo, or whoever na talagang lumalabas, iwas pusoy na po, huwag na masyadong lalapit. Hindi, sa totoo lang, pwede naman kausapin basta 2 meters, 2 meters. Saka naka-face shield, naka-face mask at least kayo, kung meron pong kasama kayo sa bahay na labas ng labas, di ba? Pero hanggat maaari, stay inside the house.
Yung mga binanggit ko na po kanina, no, Chris, yung ating SELF, ayun po, no? Gawin niyo lang po yung mga SELF natin. Matulog, ulit-ulitin natin, mag-exercise, love and forgive, silence, embrace, laughter, makipag-usap sa mga kaibigan, and of course, sunshine, di ba? Makakatiyak na po kayo. But always, doon pa rin tayo. Never let go of your face mask, face shield, social, physical distancing, and wash your hands. Maglagay po lagi alcohol, hand sanitizer. Basic. Yung pa rin ang aking sagot, no? Walang sawa at walang tigil na pag-iwas sa COVID. At siyempre, kung umiinom kayo, ay kung meron pala kayong hypertension, diabetes, inumin ang inyong mga gamot na prescribed, that is prescribed by your medical doctors. Thank you. Again, more questions, Nicole. Thank you, Doc Jimmy. Ngayon naman, napapanahon din ang COVID-19 vaccine. So marami rin pong, Doc Jimmy, interested kung malaman ang opinion ninyo kung safe ba ito. Lalo na po, mayroon tayong isang question from Al Galang. Ano po ang evidence na ang mRNA type of vaccine will not change or affect the human's DNA in any way or any chromosome link? And since the type of vaccine was developed in haste, masasabi po ba nating safe yung vaccines na pending natin i-roll out po? Siguro, una-una, Alray Galang, thank you very much for your question. And thank you, I'm sure tanong po ito ng lahat. Ano? At ang unang tanong siguro, babaligtarin ko. Ano? Kung nandiyan na ba ang bakuna, magpapabakuna ba ako? Sasabihin ko na sa inyo, yes, of course. No? Tayo po ay senior citizen na. At laging hindi maiwasan pa rin po ako na may mga projects ng HFI po talagang bumibisita pa rin kami. Nag-inaugurate, nagba-groundbreaking, samot-sari pa. May mga, siyempre iwas pa rin sa marami kung pwedeng gawin po sa meeting. Well, what I'm trying to say, una-una po, no, gusto ko lang pong bigyan tiwala ang lahat na lahat po ng bakunang dadaan o ipapasok sa Pilipinas, marami po tayong grupo na susuriin muna to bago ibigay sa mga madla. No? So number one, nandiyan na po yung FDA, no? Food and Drug Administration. Napaka-sinop and I trust, Dr. Eric Domingo is a very good friend. I know him even in medical school. In PGA, talaga ho siyang napakahusay. Saka walang record po yan of corruption. No? Gusto ka lang sabihin. Saludo ako kay Dr. Eric Domingo, head of the FDA. So, pagka sinuri po ng FDA, ang dami pong checklist niya na sisiguraduhin nila na ligtas, safe, and efficacious. No? May efficacy po. No? At siyempre, importante for the government, hindi na po atin to affordable. Remember, government or even other governments or even WHO pledges to give free vaccines. No? Siyempre, for those who have the money, they can actually also buy on their own. No? Pero I think for most people, we would rely on what the government or even foundations that are willing to be the channels for this vaccine. Pero gusto ko muna sabihin, no? First, meron po tayong FDA. No? Pangalawa, meron po tayong National Vaccine Review Committee. No? Ito po yung mga experts from different fields. Sila rin po independent. Parang ang tawag ko po sa amin peer review, no? PEER. Ang ibig sabihin ko na kahit dumana sa FDA,
tinitingnan pa rin nila. No? And again, I'd like to assure you, Dr. Nina Gloriani is the head of this. Isa na naman matatag. Nakasama ko po siya sa UP Manila. Puro lahat to, syempre mas bata sa atin. Gusto ko lang po sabihin na Eric Domingo, Nina Gloriani. And the third po yung tinatawag nating Health Technology Assessment Council. No? Sa bagong batas po ng Universal Healthcare, ang batas po ay created a new entity called Health Technology Assessment Council. At this is both recommendatory and meron siyang regulatory. Regulatory kasi pag hindi umuo ang HTAC, yun po ang short name niya, HTAC, HTAC, Health Technology Assessment Council, ay hindi pwedeng bumili ang gobyerno. Nasa batas po yun, ano? Hanggat hindi sinasabi ng HTAC. So isipin nyo, may FDA, meron tayong National Task Force on COVID vaccination. Meron pa ho tayong meron pa ho tayong HTAC na mas malupit. At this is being headed by the former chancellor who was my boss when I was vice chancellor. Siya naman ho, ito mas nakatatanda sa akin. Dr. Marita Reyes. And I know the composition of the HTAC, puro mga different age bracket po of scientists, equal proportion of men and women. Makikita niyo po ito sa website. You can visit Health Technology Advisory Council at makikita niyo po na matatatag po lahat, matatalino, walang bahid ng kurakot, ang mga to, magandang professional records of their own life, of their own life and their own profession. So my answer is yes. Every vaccine that will enter the Philippines and it is officially going to be used by government, whether national government, local government, and private, lahat po yan dadaan. Well, at least in the review of the 3 Cs. Sa ngayon po, alam ko pinayagan na po ng yung EUA, Emergency Use, anyway, ng FDA, binigyan na po yung Pfizer vaccine and AstraZeneca. They have received EUA authority, Emergency Utilization Authority, to be used in the Philippines. So, depende na lang kung darating agad o hindi. Alam nyo, kahit pinayagan na pong pumasok, nakapila tayo, no? Nakapila sa pagbili. No? At depende kung sino may pera, sino maraming bibilhin, medyo yon. Gusto ko lang po sabihin, kaya siguro matatagalan pa ng konti sa Pilipinas dahil ang dami natin, siyempre kakompetensya natin, Amerika, Europa, Japan, mga mayayamang bansa. No? Pero nevertheless, gusto ko lang po sabihin na gusto kong bigyan niyo po ng tiwala itong mga bakunang ito dahil maganda po ang sistemang pagsuri at pagkilala dito sa mga bakuna at titiyakin po ng ating mga experts that it will be safe and efficacious. Yun lang po gusto ko manang sagot unless pwede pa akong kulitin sa mga ibang tanong. Pero Alray, I hope you're satisfied with my answer. Thank you. Nicole? Thank you, Doc Jimmy. No? Meron naman po tayo regarding quarantine facilities. Doc, may malapit po kasing quarantine facility sa barangay namin. Ano po ang dapat namin gawin?
tanggapin. Welcome. Alam nyo, kaya kami tumutulong doon sa Batangas. Kasi silang pinakawalang community quarantine facility or community isolation unit. Ang dami po kasing maling kaisipan. Ano? Ang coronavirus for COVID-19 o yung variant, hindi nagbabiyahe po. Hindi palipad-lipad mula isang bahay sa isa, mula doon sa quarantine facility dyan. Kahit katabi ko kayo ng ospital, hindi po dadapuan ng inyong bahay, hindi lumilipad. Okay. Napaliwanag ko na kanina, di ba, na pag kayo nabugahan, nakausap, nahatsingan, naubuhan, 1 metro lang po, babagsak na po. Yung hindi po aabot ng malayo. So, kapitbahay po, ang layo na nun. Di ba? Ilang metro na yan. So, wala po. No? Sa akin po, kung sino man po nagtatanong noon, huwag mabahala. Tanggapin niyo po, welcome it, see it as a good opportunity, bayanihan po, no? Tulong sa ating kapwa na tanggapin po natin at huwag ho tayong matatakot sa community isolation unit na nasa inyong barangay or community quarantine facility. Tanggalin na po natin. No? Hindi po, walang katotohanan na magdudulot to ng dagdag na COVID cases sa inyong barangay. Wala pa hong nangyayaring ganyan sa kahit anong parte ng mundo. Gusto ko po sabihin. So I'd like to assure you it is safe and the coronavirus does not behave that way. Okay? Hindi po namamasyal yung coronavirus. Yung tao yung nagdadala ng coronavirus, siya yung namamasyal yung tao. Pero basta nandun lang po sa lugar, wala po tayong takot. Thank you, Nicole. Ayan, Doc. I think last question na po tayo. Last question, wala namang oras. Sige, ayan. Tungkol naman po ito sa mental health, Doc Jimmy. Malalim ang emotional crisis na naidulot nga ng COVID-19 at ang ating pagiging isolated, no? Nagkaroon ng depression, bumalik ang addiction sa alak, sa paninigarilyo, pati na rin ang insomnia. Paano po namin matutulungan ang mga kaibigan na nagkaganito ang pinagdadaanan? From May Ikigay. May, thank you very much for your question. Totoo yan. Ha? Mental health, kalusugan po ng isip, ang isang malaking hamon sa ngayon. No? Pero pag susuriin po natin, dahil wala tayong, sa totoo lang, no? Napansin ko po yung mga malakas ang tiwala sa Panginoon Diyos. I just like to put it on the spiritual dimension of health, that if we trust in the Lord God, no? Because bakit sa totoo lang, no, in the whole spiritual domain, bakit ba nagkaroon ng coronavirus? Diba? Talagang pwede natin, talagang it was designed by the Lord God for us to reflect on our own lives. Diba? Have our lives been good? Have we been helping other people? Have we been praying to God? Have we, para po akong pari na ngayon, pero hindi, doctor pa rin ako. Have we continued, diba, to offend our neighbors or our families? What I'm trying to say talagang, have we followed the 2 commandments? Love God with all our heart and mind and love our neighbors as ourselves. Basically, yun po talaga yan. No? And I think if we fully trust in God, hindi dapat tayo matakot. Well, that's my number 1. So examine our own faith, whichever you believe. But I think all people in the Philippines, most 99%, they believe that there is a supreme being. And so far, that's the survey.
ng ating census, ano ba, we all believe that there's a supreme being. The key is to trust in Him and knowing that we are behaving well and we are praying and we are also doing our own part in preventing. Alam po natin na mapapansin nyo mawawala yung inyong takot, pangamba. Kasi nasan ba yung takot? Diba? Dahil hindi nyo alam. Pero kung ngayon alam nyo na nandiyan ang Panginoon at may tiwala yun po. Pangalawa na, sige, I will put it on the level of, sabihin natin, even ordinary. No? If you're feeling down, o kayo mismo, no? Ang unang sign yung ayaw makipag-usap, di ba? Yung nagtatago sa kwarto, kung meron pong ganyan, nagkukulong ay makipagkita. The more that you should reach out to them and talk to them, di ba? Kasi yun po ang kailangan. And always give, kung sabi ko, there is a trust in God, magtiwala po na, pwede niya sabihin, I'm here, nandito ako, di ba? Magtiwala ka sa akin, aalagaan kita, makikinig ako sa iyo, and kung anong tulong ang kailangan mo, yes. Una, the first thing that you can do is listen. Pakinggan mo anong kanyang mga takot, pangamba, mga anxieties, worries, di ba, and fear. And always listen. And then just listening. You don't even need to even say anything. No? Wag niyo sabihin, ay, baliwala yan. Yun ang pinakawag niyo sasabihin. Talagang totoong takot siya. Totoong malungkot siya. Totoong marami siyang pangamba. Pakinggan nyo. At sabihin niyo lang, basta nandito ako, maaasahan mo ako. Tama na po yun, no? That's great. And then kung talagang kahit binibigyan nyo na ng panahon, wala pa rin nangyayari. And of course, you can pray together, no? Ang una-una yung tanong, anong pwede kong gawin to help you? Diba? Or what I will like to pray for you and what would you like me to pray for you? Dahil talaga tanongin niyo po yun. Ang laking bagay po nun. No? Ang laking bagay po yun. Andyan just to tell you. Now, of course, yung pangalawa is, this is where, sabi ko nga, be the shoulder to cry on, be the ear to listen, di ba? At yung hindi rin kayo, huwag niyong babaliwalain. Give it a lot of attention, give it your love, give it your care, give it your compassion. And secondly po, siyempre, kung sa tingin nyo hindi nyo kaya, you can refer. No? Ang first referral po natin is really a spiritual leader. No? In most of our faith system, yung paniniwala, pananampalataya natin, karaniwan po, pare, madre, pastor, elders, imams, lahat po yan, they were all trained to listen. Okay? So, yun po. Yeah, pwede. Sige, so okay, no? Yun po, no? Yun po ang ating payo. And of course, kung hindi pa rin gumagaling doon na po tayo pupunta sa may gastos. Mga psychologists at mga guidance counselor. Ayan, hopefully, wala nang pangangailangan sa psychiatrist, but a psychologist, a guidance counselor would be sufficient. Nicole, what is your time? 6:30 on the clock po, Doc. Kaya pa po isang question? Sige, hindi, tignan mo rin yung mga tanong dyan. Ha? I'm open to extending, but I don't know whether our audience is interested. Basta may isang gustong makinig, ikaw na yon, Nicole. Marami pa po tayong questions, Doc Jimmy. Ayan. Meron po on yung naging hospital anxiety naman na dinulot ng COVID-19 po, ano. I have my annual checkup every year, pero since the pandemic started, natatakot po akong pumunta ng ospital para magpa-check up dahil baka ma-expose ako during my visit. Pwede ko po bang i-forgo ang annual check-up ko since wala naman po akong nararamdaman?
Okay, sa akin, una-una, mag-teleconsultation. Huwag niyong i-forgo, no? A teleconsultation would be sufficient. Give time, if of course, meron din po mga free services ng teleconsult. Meron rin naman, of course, that meron namang may bayad din, nowadays ng teleconsultation. But please, huwag niyong palampasin. Even though hindi kayo magpa-lab, importante po na may makakausap kayong isang doktor. Hindi lang po doktor, pati nurse. Pwede kayong kumonsulta kay Nicole. Nicole is a very good nurse. Tumawag lang po kayo sa HFI or Facebook. And then I'm serious na that's my advice po, no? Never let go. If you have not consulted a health professional, please consult even without going to a hospital. Now, there are hospitals that are really doing their best. Well, ngayon naman gusto kong sabihin, all hospitals or clinics are doing their best na naka-install po yung state-of-the-art to prevent having COVID. But of course, to be prudent, teleconsult muna. And if that doctor will assure you na yung clinic niya, wherever it is, ay merong ganito mga steps to prevent COVID, okay lang, no? Just feel safe. And sabi ko nga, kasama na po ang tiwala sa Panginoon, your prayers plus meron kayong network of friends that will be good enough. Sige, siguro unless there are talagang ikaw ang nakakakita ng mga tanong, Nicole, pwede pa tayo ma-extend a little bit more. Sige. A few more minutes. Sige. Basta may nakikinig. We have viewers pa rin tayo, may viewers. No? We have 88 viewers po with us tonight pa. Okay, yeah. Ayan. So meron po akong question from Richard Del Rosario naman po. Meron po siyang worries with regards to the vaccine. Ask ko po kung nagpa-vaccine po ang isang katulad ko na senior citizen and hypertensive at makaramdam ng side effects ng COVID-19, hindi po kaya magtuloy-tuloy ito at tumuloy na maging COVID-19? Yan po ang tanong ni Richard. So far ngayon, napaka-konti pa. Ang karanasan ng mundo, ay napaka-konti. Usually, 1 in 1 million. So, pag titignan niyo po, konting-konti. Ang sabi ng kaninang umaga po, meron po akong mga nakausap na mga kaklase ko po doktor na nasa Amerika. Lahat na po sila nagbabakuna na, no? At so far, iba-ibang lugar po to. May taga California, may taga Chicago, may taga New York, may taga Texas. Lahat po sila nakatanggap na. Pero ang if ever, ang side effect sa kanila so far, yung lang daw, nanatiling maga o makirot ng isang araw yung tinurukan. No? Otherwise, so far, yung mga kanginang nakausap ko, wala pong side effects. And so far, tayo rin po, nire-review natin na wala namang malupit. Kahit po sa Amerika, wherein millions have been vaccinated, wala pa naman namamatay. Although in Norway, gusto ko pong aminin po yun, at tinitingnan pa natin yung data na at least 26 or 28 older citizens po, ay namatay 2 weeks after. Siyempre, titingnan pa talaga na pwede rin kasi hindi nagbabakuna pero namatay, yung sabi natin, lahat po yan iniimbestiga na maayos. Pero for now, we can say so far po, sabi ko nga, with our review system, it will be safe and it will be effective. Talagang makakaiwas po tayo at kailangan po natin ng makakilos ng maayos, di ba? Okay, sige, thank you.
Thank you, Doc Jimmy. Para naman po sa ating mga breastfeeding mothers, meron po silang tanong, safe po ba mag-breastfeed ang isang mother na nagkaroon ng COVID-19 po? Yes na yes, kahit meron siya, hindi lang nagkaroon. Ang tanong kasi nagkaroon. Alam niyo, marami akong pasyenteng nagka-COVID na breastfeeding. No? And then after 2 weeks, tinesting yung mga bata, yung mga infant, whether 1 month, 3 months, 4 months, negative. And so far sa buong mundo, wala pa hong transmission of COVID from a mother to a breastfeeding mother to her baby. No? So I'd like to assure you, breastfeeding is still best for babies. Huwag mong bibigyan ng artificial milk, or hindi naman artificial, ng cow's milk, pero breastfeeding, please continue breastfeeding. Marami pa ang benefits ng breastfeeding. Thank you. Thank you so much, Doc Jimmy. If pwede pa po, meron pa tayong question from Luisito Fernandez. Yes, si Yung Luis. nagka-COVID po, Doc Jimmy, yung nagka-COVID po ba, meron na po bang natural COVID vaccine o yung tinatawag nating natural immunity po? Yes, meron pero so far ang evidence is definitely 3 buwan protected ka. Pero after 3 months bumababa na at hindi guarantee na mapoprotektahan ka. Hindi kagaya ng measles, Yung measles virus, pag nagkaroon ka ng measles, lifetime immunity, di ba? Pero yung COVID, hindi ganun bumababa yung antibodies natin at hindi ka protected. At so far, although very, very few na tinatawag natin nagkaroon ng reinfection, pero dati, well, meron na ngayon documented talagang reinfection because bumaba nga yung immunity. So, Luis, ang sekreto, continue doing the advice ko na to increase your immunity, okay? Pangalawa, to still wear your mask, your face shield, tuloy nyo pa rin yun. At siyempre, alam ko kumakain ka lagi ng prutas at gulay. Thank you. Sige. Yes. Ayan. Galing naman po kay Laura Presbitero. Pwede po bang magpa-injection ang may sakit na may myasthenia gravis? Yes na yes, So far, yes. Wala pong hadlang. In fact, pag may myasthenia kasi, you're very, very susceptible to any severe infection. Yes po, as of now, yes. Gusto natin sabihin, until lumabas po yung guidelines for every vaccine, when the vaccine has arrived po. Pero as of now, I don't see, so far, ang mga nababasa ko hindi kontra sa myasthenia gravis ang bakuna ng COVID. Thank you again for that question. Thank you, Doc Jimmy. Meron po tayong isang curious na viewer. Kung kayo po ay makakapagbigay ng fearless forecast ninyo, hanggang kailan po kaya ang lockdown? Okay, so sa totoo lang, pinag-aralan, ito nakabatay sa all the pandemics in the world. Whether even the pandemics recorded in the Bible, pinag-aralan ko, and the pandemics in the last 1,000 years. Nandiyan lahat yan sa internet, and in the scientific analysis. Ang talagang pandemic ko, no more than 3 years. Hindi po tumatagal ng 3 taon. Talagang, even the worst, the previous century, the Spanish flu of 1917, 1819, by 1920, wala na po, So sa atin po, if we started 2020,
2021, meron pa po, ano, huwag niyong asahan na mawawala this year. 2022, I would say fearless forecast ko na until the election of May 2020. Sana, kasi gusto ko wag ma-postpone yung election. That is where I would say we will be relatively free to vote without fear of getting coronavirus. So it's really a matter of time, and pero talagang talagang 3 taon ang mga pandemics na may mga lockdown. I see, of course, in the future, corona will be there, but parang trangkaso, di ba? So ngayon may trangkaso, we live with trangkaso, pero hindi tayo nagla-lockdown, di ba? Parang ganon. It will be there in the latter part of 2022, pero siguro wala na pong lockdown. That's my fearless forecast. Okay, saka please, maglalabas din po ang HFI, no, ng mga handouts or mga, just keep informed through our Facebook page kasi we will also give you the latest in the next few months about vaccination. We will inform you of other new things on how we can prevent coronavirus. And lalong-lalo na yung mga may mga non-communicable disease, hypertension, heart disease, chronic obstructive lung disease, o mga may cardiovascular diseases, diabetes. Abangan nyo po, maglalabas po ng mga bagong materyales ang Health Futures Foundation or HFI. Thank you so much. Thank you so much po, Doc Jimmy. Sobrang dami po namin natutunan sa inyo ngayong hapon, hindi lang sa pagpapataas ng resistensya. Nasagot niyo rin yung mga katanungan namin, pati yung mga pangamba sa pagpapabakuna. Meron pa po ba kayong any parting words po bago tayo magtapos ng ating Unang-una, lubos na lubos ang pasasalamat. Really, my thanks to all those who were able to watch, were able to drop by. Be sure, sabi nga, reminder ko lang, may premium pa ho tayo ng cocoa sugar from Kokoro. Thank you to Jamie Lau who donated this to HFI. At yung aking aklat to, iraraffle po natin. With the integrity of Nicole, sila Robbie and Joy, hello. I'm sure na wala pong favoritism sa mga bubulong. And I just like to say to everybody po, so continue to pray, continue to trust in the Lord God, and love one another po. Talagang let us love our country. Let us continue to love each other para talagang we will be all safe. And I'm praying for all of you. Kukunin ko po yung listahan at I promise to invoke your name in my prayers in the next few days. Maraming salamat. Thank you very much. Thank you very much, Doc Jimmy. Nagpapasalamat din po ako sa mga nanood, nakinig at sumubaybay sa atin ngayong hapon. Para naman po sa mga impormasyon at iba pang mga payo, tayo ang mag-like, mag-follow at mag-subscribe sa mga social media pages ng Health Futures Foundation. Meron tayong Facebook page, meron din tayong Instagram, Twitter, YouTube at pati na rin ang LinkedIn. Tunghayan po ninyo muli sa susunod na buwan ang FB Live session sa Facebook page ng Health Futures para sa isang happy and healthy heart month. So, thank you to everyone who are with us tonight. Yung raffle po natin, ipopost natin ng 7 p.m. sa ating page. Ang winners, meron tayong 7 lucky winners na makakatanggap ng 4 packs ng Kokoro Cocoa Sugar at 3 lucky winners naman ng
makaka-receive ng isang kopya ng libro ni Doc Jimmy na Medicinal Fruits, Vegetables, and Spices. Ayan, muli ito si Nurse Nicole ng Health Futures Foundation Incorporated na inaanyayahan ang lahat na sa kabila ng distansya ay sama-sama nating labanan ang COVID-19.